Oh, Ayos ka lang. pinako. Hindi mo na yung kamot mo? Ha? Hindi mo na nagbiyak mo? Dahil man, dahil man akong nalugan dito. Sabi ko sa mga na, kuya pa ako sabi ni Basod. Pera. Ang pulo. Ulo. Tapos graba. Yung gaba. Hindi ka sana. Hoy, anak! Dapat sako-sako. May sako ka dyan? Ay, ikaw man yung wala ng mga... Hindi ko kayo diyan. Ito, ano? Ito, di mo pa manggamito. Hindi man may stock duman. Ano? Hindi mo takot. Apa? Ang pulo. Sabi ma. Hindi mo pa manggamito. Parang may reservano dyan sa ngayon. Para umukan mo ako dyan. Hindi mo nang ano mo, diba? Nulog mo ako. Hindi ko magyayaan. Kapatid ko ano ko. Kawasa kaya din mo ako sunod. Napasok na ako. Huwag ka bulaw. Dahil yung kaga. Yes.
Gusto ka. Ayun, mahal ko to. Palawasan.
Ito. Okay na talaga eh. Nakakawati tayo nyo. Criminality. Remote. Siguro wala na pag-get ka dali. Go. Go. Uwi na uwi. Kaya tayo na masaktan mo. Ano kita? Ang inang nagpapag mo. Criminality. Remote. Saka, agad ka. Alit ka. Ang kalasay, tigyagan na. Matutulak kami. Para pinabal ko. Pinabal ko. Puta mo katakot ano. Sorry. Pwede mo yun. Aray ko. Wala ko nang ikik. Sige ah. Iyo, ATM. Ayan, nakakit na ka. Nakalitin lang, marmor. So, mapakta sa nakakit na. Pakulo na po ay. Ah, ubos na. Ubos na. Hindi ka po na. Pag-sit. Nakasira. Naka-assist daw yan. Naka-assist na po. Siglo. Wow. Hilo. Enjoy yan ini. Maging ako. Orang sering belajar ada sering belajar dia pun dia itu mau tanya dia pun dia mau suka orang
Hindi. Bisa na magsuka. Bisa na magsuka. Sipon. Yes. Ito pa. Goodbye. Ang pagpapayo. Ang ilaw. Ilaw. Yes.
Ay, ito na yung nabili para wala.
Iba rin ito. Sumin na ito. Yung pagulugo na yun. Yan. Baka lang. Nakapalit kami kay Chris.
Tulong kayo din ang kalungan, ha? Yung kung alam mo, hindi na yung kalungan. Yung ito,
Maliputan dyan na, ayop ka. Bali nakaubanan. Totoo.